So, good evening. Mayong gabi. Mayong adlaw nga uh, gabi, Mayung, uh, adlaong, uh, gabi ng Tuesday. Tuesday ta karon. Yes, Tuesday. So, welcome na po sa Facebook Live. Uh, Nag-live ta karon for updates. Uh, COVID-19 o gang uh, EOC number 4 update mga kaibigan. So, live ta sa Facebook live okay live ta karong gabi una sa Facebook live ito nga check na ko uh, yes ano akong audio kung na po sa Facebook live ayan atong audio so update lang ni siya mga kaibigan sa COVID-19, di-restock ba yan sa iligan? Sa mga wala pa na aware, so, ang iligan ay uh, ubos sa alert level 3. Alright? Alert level 3 ang iligan. Wait lang. Okay. Alert level 3 ang iligan and uh, gumika siya sa nagkataas ng kaso sa COVID-19. So, speaking of COVID-19, Dalatay update karong uh, adlawa, para karong adlawa karong lang ni gi pagkawas sa uh, EOC. karong adlawa. So, katong mga nag kuha nato dire naka-view sa Facebook Live. Ayan, good evening sa inyo. Si Aldnor Painko is watching right now. So, ra. Tada! Ah. Uh, Kitams. Uh, nanatay uh, 234. Again, 234 ka mga active cases karong panahon mga idol. Alright. 234 ka mga active cases sa COVID-19. Merong uh, panahon na. Alright. So, 234 cases, active cases, dunay ay nadugang karong lawang nga uh, 71 ka mga bagong kaso. Alright, 71 new cases. Probably, pinakataas niya siya. ah uh, karong tuwiga. And of course, adunay uh, uh, purus ni mga lokal o duwa ka bokre infections. Again, seventy new cases. Karon lang adlaw ni siya, ha? okay? Karon lang ni siya adlaw. Seventy one ka mga bagong kaso. Paspas -pas kayo. ka mm. Gahapon na lang tayo. Pat ka mga bagong case. Bagong kaso kagahapon karon seventy-one ka mga new cases. Timing rasad kay ang Iligan City ubos na sa alert level 3. O timing rasad na na, uh, na, na doon na gawas ng bagong executive order karon lang hapon migawas ang bagong EO nga effective siya uh, alas 12 unya sa kadlawon January 19 All right Oh January 19 effective siya Enero uh, 19 until further lifted mga idol mga kasama but I think ang Iligan City is alert level kwanta 3 so gibutang ta until uh, uh, gibutang ta until sa January 31 hmm taghang akong video or internet okay so Muna siya. So, 71 cases ang uh, dakbayan sa Iligan. Bagong kaso karong adlaw 71 kabuok. O, doon na natay... pila man eh. Alright. Doon na walo ka mga recoveries. O, usa ka suspected death. Alright. So, muna ang datos karon ron. Uh, 71 ka mga bagong kaso bulos mga lokal dun ay duha ka mga reinfections and then uh, sa 234 ka mga active cases dun ay 54 ang admitted dun na po ay 140 ang uh, naa sa isolation facility o dun ay 40 o oh, to kanang sinood dun na ay 40 40 nga nag home quarantine okay na uh, onya ang nakarecover, mitaas po ni siya sa 4,612. Onya ang death na sa 438. So inana mga idol ang atong uh, bagong kaso sa COVID-19 din sa tong sa Iligan, 71 kabuok. Oh, magsige pa ha? Huh? 71 new cases mga mga idol. Alright, 71 cases ah, ka mga bagong kaso sa COVID-19. Ah, karong ah, adlaw lang, pinakataas ni siya karong tuiga. And I think muni siya ang pinakataas siguro. I don't know if kini ba ang pinakataas nga uh, daily cases mga idol sa iligan sukad sa pagbuto sa pandemya. I don't know, murag siguro yung murag labaw pa ani. Eh. Mm, murag nabay labaw ani eh, but Aron lang nga bulanan ni siya 71 cases ang uh, atong active cases karong uh, panahon na. So ganina, agian ganina do nagipagawas nga executive order ang uh, local IATF. So ato ning tibawason mga idol. All right? Ato ning himang himayon ang uh, bagong uh, executive order ni uh, City Mayor Celso Regencia. All right. So, tara. Okay. Okay. So, ito nga. Oh, tara siya. Jo, di kayo maklaro. Lang. Ako lang yung ano. naka mo siya. Naka- oh, Naka-capture. Naka-screen capture siya. Alright. So. Hmm. So, sa iba ito na ito, ano eh. <laughs> Action to kabalakan, Ang kakiha ni. Eh. Ha? Uh, tiyaw mo na, 71 kabuok. Bagong kaso. Karoon lang ang lawa. Karoon lang ni siyang ang lawa, 71 kabuok bagong kaso, mga kasayro, mga ito. Karoon lang siyang ang lawa. So, Atong i-open karon ang uh, new ano ang atong uh, uh, Facebook mga ngayon para to Makita ang uh, bagong executive order ni uh, City Mayor Celso Regencia para karong ah uh, para karong na sa e, uh, alert level 3 oh money inang yulat ingon bitaw ni si ingon bitaw sila nga di na lang mag-iyo na io man gapon mo tanawa ah, <laughs> oh, na ingon na -ingo na bitaw na sila nga di na mag-iyo all right so money sha mm money siya sha Ah, uh, media source na lang. Media source na lang. Okay. Ah, uh, wait lang ha. Oh, Lipol ko. Ang oh, gamay, magod siya nga, no? Ang kasi nga... media source uh, media source image na lang image sa so downloads okay pal. Agon gi. So, muni siya ang Executive Order number 4. Ah, executive Order number 4 mga kaibigan. Jack, why don't I go capture? So, muni. Executive Order No. 4. An order adopting the Level 3 classification of the National IATF. Alright. So, muni ang pinirmahan ni City si Mayor sa Sorgencia. Ah, kaganina mga idol. So, gipermahan ni siya. So, na -ayong mga whereas, whereas, ani. Ah, uh, na -ayong mga... Ah... Uh, Gusto mga whereas, whereas. So, aturan lang, lang dito, okay? Uh, dito na lang ta sa 1. Dito ta sa laing uh, image. Okay, so image 4 ah, uh, Alright, so Uh Parallel. Parallel to the city's COVID-19 prevention response, individual compliance to the person. personal hygiene and health protocols must never relax. Must not be urgently related, including but not limited to hand washing. Nagyapun ang mga hand washing, mga kaibigan Ah, ang mga hand washing. po ang, yeah. Uh, that these protocols are minimum hygiene standards. Complete, and true, bla bla bla. Uh, Bala naman tani. That defeat of the virus requires nothing less than a multi effort between the national city and barangay and the citizens. Blah blah blah. Oh, so, alert level 3 refers to areas wherein cases counts on a high compared to alert level 2. Okay? Muni sa section 2. Uh, ang uh, section 2, alert level 3 refers to the areas wherein cases counts are high. Compared to Alert Level 2, Section 3. Uh, movement of all residents in any areas of Iligan City are firmly limited only to accessing essential goods and services for work in the offices, commercial establishments, industry, and other essential services permitted. to operate or the administration of COVID vaccine. So, section 3, ang mga lihok sa mga katauhan, risk na kayaan sa iligyan, gilimitahan, ah, alang lang sa pagpalit og mga essential goods o mga services, alang sa pagtrabaho sa mga opisina, commercial establishments, o sa industry o other essential services permitted to operate or the administration of COVID-19 vaccination no oh, magpa bakuna o oh, mauday ng na makagawas okay at oh, magbakuna lang ka ug gitugutan ka magpagawa mo gawas oh uh, and Uh, section 4. Uh, fully vaccinated individual, including those belongs to, belonging to the vulnerable population, may participate in permitted activities. Kato mga fully vaccinated, moratoy to'y maka-participate sa mga uh, permitted gitugutan uh, ng mga activities to ensure compliance with the national policy in limiting the movement of all private and uh, personal Shall be allowed to get out of their resources if he or she can present the ang requirements. Ah, ka, sa moneyang requirements. Una, fully vaccinated. card. All right. Fully vaccinated guide Or Negative ITPCI test Which is valid For 72 hours Okay oh Fully vaccinated Or uh, ITPCI test Nga valid siya For 72 hours Mauna siya ang uh, gitugutan nga makagawas sa mga Pinuyanan. Okay? So, inana na siya. Mauna na siya ang makagawas sa mga Uh, Pinoyanan next is the Anwanto. Okay. Uh, valid government issued ID. A uh, valid government issued or employment ID or certificate of employment recent certificate of self-employment issued by respective punong barangay and yeah, these shall not apply in times of emergency court processes and government appointment or transaction which are considered vulnerable or unavailable travel from residence to his or her destination. So, hindi uh, lang i-require ani uh, kung panahon na sa emergency na ay court titawa uh, uh, na ay court uh, process o oh gano'n na kay government appointment or transaction nga di gud malikayan di good ma ano di ikwan ikwan siya exempted siya ni nga rule all right katong uh, ng negative rt pcr test So, exempted kung, uh, in case of emergency. Dayon section uh, 5. All establishments. All, right, all establishments in Ligan which are allowed to operate shall require the individuals to present any of these uh, required as stated in section 4. Katong dure mga establishmento. Uh, mga establishment, nga kuwan rin sa ili mo igan ang inyong i-require okay uh, fully vaccinated card or negative RT-PCR mm. kung hindi siya vaccinated alright hindi siya vaccinated ah, uh, dili siya fully vaccinated or dilit, o dili wa bakunahe. bakunahi. So it require ang mga establishments mo require sa ilang mga customer og negative IT PCR test. Valid for 72 hours. Okay? Uh, negative itpcr pcr test. Uh, ito establishmento nga kuan, establishmento, i-require ninyo ang inyong mga customer kung wala sila yung valid ID or uh, vaccination card. require sila nga mo present sila o uh, valid ID or itpcr pcr or valid government issued. Uh, Alright? RT-PCR within 72 hours. So, 72 hours is 3 uh, days. So, magkamit na nila after 3 uh, days. So, after 3 days, magpa-RT-PCR magpa na po sila. Uh, kung negative, magkamit na po sila for another 3 days. So, bilang RT-PCR karoon, mahal, di ba? Hmm. Section 6. Tara. Uh, the following establishments or activities shall be allowed: muni ang alright, uh, to operate or to be undertaken for fully vaccinated individuals at a maximum of 30% indoor venue capacity and 50% outdoor venue capacity only, provided that all. Workers or employers of these employees of these establishments are fully vaccinated against COVID-19, and minimum public health standard shall strictly uh, manifested or maintained. Mali ang mga uh Venues for meetings, incentives, conferences, and uh, O, tara. Ha? Tara siya. Venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions. Uh, permitted venues for social events such as party, wedding reception, engagement party, wedding anniversary, debut, and birthday party, family reunion, or baby shower. So, kini siya ang mga activities. Gitugutan niya siya, pero kinahanglan nga sa sulod 30% lang kung ang indoor capacity 30% o ang outdoor capacity niya is 50%. So, muni ang gitugot mga idol, mga kasama. Next is derita derita sa uh, uh, next nga page. Ato lang nga yan ato lang ni okay gamay kayo ang ilang screen next nga page all right so image hmm next nga page tara hmm Visitors or tourist attractions such as library, muni ang ito Visitors or tourist attractions such as library, archives, museum, galleries, exhibits, parks, plaza, public garden, scenic viewpoints or overlooks and bid and the like. Amusement parks or theme parks. So ito pa ang pagbokas sa mga theme parks. Recreational venues such as internet cafe, uh, billiard hall, amusement arcades, bowling alley, skating rinks, archery halls, swimming pools, and similar venues. Cinema and movie houses. Alright, cinema and movie houses. Uh, limited face to face classes, uh, limited face to face or in person classes. For higher education and for technical vocational education and training. the in person or uh, religious gatherings for necrological, gilimit lang og 4 days, na services, weeks and funerals for those who died causes other than COVID 19. And for the remains of the COVID-19 deceased, licensure or entrance qualifying examinations administered by their respective government agency and uh, space, uh, space uh, specialty examinations authorized by the IATF, subjected to the health and safety guidelines as approved by the IATF. Dayon uh, Dine-in services In food preparation Establishments such as Kiosks Commissaries Restaurants And eatery Subject to DTI Sector specific protocol So napagyapon Gitugutin ka pa ng dine-in services Mga kaibigan So again Kining mga kuhan Kining mga uh, Lugar O kining mga kuhan Itugutan is 30% sa indoor A venue o 50% sa outdoor ang uh, capacity ani. Uh, personal care establishment such as barbershop, nagyapoy itugutan ka pa ng barbershop, hair spa, hair saloon and nail spa and other offering aesthetic uh, cosmetic services or procedures, makeup services, salon, spa, reflexology and other similar pro procedures including home service options subject to the sector specific protocols of the DTI Anya okay. ito good ang fitness studio gym or venues for non-contact exercise and sports subject to DTI sector specific protocols Provided that the patrons or clients and workers' employees wear face mask at all times and that no group activities are conducted. And, gitugutan usab ang ang uh, film, music, and television production subject to the joint guidelines as may be issued by the DTI DOLE or DOH. So, muna yung gitugutan, moral yung gitugutan mga idol nga mga activities. Kini ang wala gi ano. Next is Section ah, Section 7. All right. Section 7. The following establishments or activities shall not be allowed to operate o wala gitugutan nga mag-operate. Number 1. Face-to-face classes for basic education. Mm. Number letter B. Casino. Horse racing. Cock fighting. Sabong ha. Sabong. Wag itugutan ng sabong. Bantay lagi ng mga tari-tari. Ah, in operations of cockpits. Bulangan. Oh, why bulangan nga pabrihan? Bantay lagi ng mga sugarol. Lottery and betting shops and other gaming establishments shall not be allowed to operate or be undertaken in areas classified. Gatherings not from the same household. Kato mga pa- nagtapok nga dili ha Pagka-pamilya. ha nagtapok ramuli ha kayong sa inyong kitapukan di ha na hay politiko niya uh, bawal na and other similar activities all right ibawal ang mga paratapok ron 11 nang kung nili magkapamilya gibawal na siya okay ngayon section 8 contact sports shall not be allowed to operate except those under A bubble type setups as are provided for the under relevant guidelines adopted by the IATF Games and Amusement Board of the Philippine Sports Commission. Contact sports, siya. Next is under the safety seal certification program, business establishments awarded a Safety Seal Certification shall be allowed to operate at additional ten percent points. beyond the prescribed on-site capacity or venue seating capacity, whichever is applicable. Katong mga doonanay uh, mga uh, safety seal certification, oh, katong mga uh, establishment or... establishments nga ay safety seal uh, pwede siya madugangan o 10% whether it's a uh, indoor or outdoor capacity o katulang ano ngano ah, na na safety seal certification uh, certificate mga kaibigan so muni ang ha ah, muni ang uh, gitugutan karon ah, sa ubos uh, sa uh, kwan ubos sa uh, local IATF address ah, Dennis Lakbayan Siligan sa mm, alert level 3 next okay next na ta na ta sa okay image okay tara Number 10 mm. Sa mga palahubog. <clears throat> Purchase and uh, consumption of liquor within restaurants bars stores mall other private establishments and venues of liquor from uh, supermarkets grocery and stores is allowed from 9am to 9pm only Alright, kung magpalit ka o lekor, ilim nung makahubog, kung magpalit ka ilim nung makahubog, pwede na rin mo siya mapalit between 9 a.m. to 9 p.m. only. Pwede na rin mo na siya makonsume from 9 a.m. to 9 p.m. Siya rin <laughs> 9 a.m. to 9 p.m. Okay? Uh, 9 a.m. to 9 p.m ay hara ka magpalit og mura mura ang nga magpalit ka or mo consume ka sa beer beer baka na or anything oh uh, alas 9 sa buntag paingon sa alas 9 sa gabi i mura lang gitugutan nga mo palit ka sa tindahan og beer okay so mo tanan pa ng banani na ada ba na, covid sa beer di narik ko ano bilang ng makakabob. <laughs> oh. Ah, uh, both customers and sellers shall be equally liable under section 16. All right. Uh, section 11, government agencies and instrumentalities of the government shall remain to be fully operational. No, oh, fully operational ang uh, section ang uh, government uh, agency o mga opisina. Uh, fully operational and shall adhere to minimum health protocol. In certain cases, the head of the office may opt to allow alternate work arrangements with the approval of the local chief executive. So, pwede sila mag, ano, skilital, so, pwede sila mag-alternative, trabaho, approved by the local chief executive. Muna ang uh, section 12. So, dito sa uh, Uh, section uh, Section 12 Transaction with the local government unit shall be allowed with unvaccinated individual Take like note eh? Transaction with the local government units shall be allowed with unvaccinated individual. Katung mga dili bakunado ng mga individual, mga kaibigan, idol, Pwede gyapon siya maka sa LGU or subject sa ng opisina sa gobyerno pero magpakita sa siya og negative IT PCR or rapid antigen test at the individual's own expense. Sila ang mubayad. dili ang gobyerno. Sila ang mubayad sa rapid antigen test or sa uh, RT-PCR test, mga kaibigan. Sila ang mubayad. katung mga mag-transact, uh, mga dili-bakunado nga mag-transact mo sa mga opisina sa LGU o namoy tuyo sa mga opisina diya sa City Hall, maka mo pero kinahanglan mapakita ka og negative ITPCR test result O uh, or uh, rapid antigen test imuhang expense ikaw magbayad ah. kaya kaya hmm. kaya ganang libre dili ang gobyerno ah Next, Derita. Uh, private establishments are highly encouraged to implement the same vaccination card to mga fully vaccinated upon entry within their offices or premises. Katu mga pribado nga mga uh pribado nga mga establishmento oh uh, ilang implementar ang pag-require sa fully vaccinated o fully vaccination card sa ilang mga customer bakaha or sa ilang mga katransaksyon. So, kung kumusulod sila sa usa ka opisina, kumusulod ka sa ka lugar which is private. O, kinigina-require ang fully vaccination card. Okay? ana na siya. nga pala kang Kathleen Pitugo. Alright. Magandang gabi po, Kathleen Pitugo. Live taron na. Live taron. Next is dirita sa section 13. Okay na okay. mga kuha na mga travel, travel na siya. Mga travel-travel na na siya. Section 13. Intrazonal o interzonal travel shall be allowed. Subject to the reasonable restrictions based on age, and comorbidity. Subject to the oversight, monitoring, and evaluation of the IATF. Regulation on entry of residents and non-residents from within the region and other region. So, kumusurut ka region ten, pwede. region eleven, gitogo tunga Magawas region ten. gitugutan lang yapon. Hmm. Pero depende. Ha, depende sa kuan sa ilahang restriction sa ubang re, re, region. Sa so, region 11 or region 12, di ba? Barm. Depende sa ilang restrictions dito. Kung sila di sila, sila magpasa dito, o mga anaas sa alert level 3, huwag tayo mahimok. Oke. Okay. Uh, kita pidip tama ka tama ka ikan Okay, sa region. For example, Region 12, Montegili kan, ka Ah. All individuals entering Iligan City will be subjected to body temperature scan in those temperature of 36 degrees Celsius. or above upon screening shall be held temporarily for five minutes at the checkpoint a second uh, elevated temperature shall be reported to the emergency operation center for appropriate action okay uh, nangland nga pagsulod lang niya sa musul kag iligan nga uh, musul kag iligan city kung imo temperature is above 37 degrees celsius or above 30 o nala ka sa 38 degrees Celsius, taas yung temperatura, 38 degrees Celsius na ka, i-hold ka sa checkpoint for 5 minutes. Only after 5 minutes, kung taas lang yapon yung temperature, o, ipatawag na ka, i-report na ka sa EOC. O, para sila na yung mahimaloan na. So, dahil on baka ka sa uh, facility, facility, hmm? Balon ka sa Osaka area na i-test ka kung ikaw ba nagpositibo ba ka sa COVID-19. Okay? kung taas ang imong uh, taas ang imong temperature. Non-residents, katong mga dili residente sa Iligan, uh, nga musulon mo Iligan, gitugutan mo nga mag-provide sa, sa inyong fully vaccinated card. Hmm? or proof of negative antigen or RT-PCR swab test. So, katong mga individual, like for example, gikan mo o ano, taga Miss Or mo, katong mga taga Miss Or, or Lana del Norte, na musulod mo Iligan City, makasulod mo, pero kinhanglan mag-provide mo o fully vaccinated a fully vaccination card. Kung dili fully vaccination card, kinanglan nga magpresent ka og negative antigen test or RT-PCR swab test result from the place nga asa ka gikan. Like for example, yung kaglanaw din norte. So, wala dili di ka bakunado. So, if you are from Lanao del Norte, musulod ka Iligan City, dili ka bakunado, kinanglan mo present ka o negative antigen test Nga valid for uh, 72 hours. Oh. Mm, three days. Positive antigen test or RT PCR swab results shall not be allowed. Uh, entry to illegal and the result or copy or picture shall be reported to the CHO EOC. Oh, ha na kay ano antigen test pero positive ka oh, liya ka ang ah, makasulod na ka tolang negative all right ah, negative sa rt pcr swab test or sa antigen oh layon Iligan City residents kining mga mulupyo sa Iligan nga mosulod kag balik o mosulod sa siyudad after 24 hours or more uh, originating from within the region. Una ka sa region tapos may gawas sa Iligan City after 24 hours misulod ka. Ma present ka og fully vaccinated RTPCA uh, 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 fully vaccinated COVID-19 immunization card or proof of negative antigen test or PCR test. Mag-iapon niya siya. Kinahin lang yapon kang uh, after 24 hours. Gigan uh, ka laing lugar. Kagandiyo oro ba? After 24 hours ka, bakit na ka iligan? Kinahin ka mag-provide o mag oh, vax card ingon e man ang imong negative it pcr Okay? So, muna siya. Na, dayon yun, muna kaya po ito. Kung positive ang imuhang uh, antigen, ah, positive ang antigen, or swab test result, i-report kaya po ka sa EOC alang sa isolation protocol. Next, atong mga residente nga mubalik o iligan, gikan mo sa other region. Like, for example, gikan mo sa region 11, Mani mo region 10, mani mo iligan. So mo ni ang imong uh, One, mo ni ang imuhang uh, requirements. Any of the following. Agan kayo nag, ano, ani. kay ngano kung kayo. Any of the following. Sabi siya pa, bisag-asa, ani. Alright? Oh, bisag-asa, ani. Okay, listen mo, kayo kung fully vaccinated na ka, tapos, nagyapon kay certificate of uh, complete vaccine immunization, napagyapon kay RT-PCR. Any of it. Diba? Bisag-asa, ana. bisag asa ani. Ah, fully vaccinated COVID-19 immunization card. Hmm. mong imong vax card ni mo. Pwede to imong imong mapakita. Kung dili, ah, certificate kung naka niya, certificate of complete COVID-19 immunization. Certificate lang. For example, wala pa kay card. So, certificate lang. So, naka certificate. Ah, pwede na siya. Dayon. Dayon negative it PCR. Katagyo di di waga pa bakuna di sulod mo ginin ano? Negative it PCR, valid only for seventy two hours, three days. Okay. Na yon barangay residence or confirmation certificate. Ah. Uh, Wa kanin sa inyong barangay. Kung pa ka-bakunado, oh, makuha ba kang inani ah, Barangay Residence Certificate or Confirmation Certificate? Nga, tagaliha ka. Tagaliha may uli ka, iligan, mayuli ka. Mayuli lang ka o uh, gikan lang ka sa line, line region, mayuli ka. So, makuha ka kung asa kang nga barangay mo uli, dito ka makuha o Barangay Residence Confirmation Certificate. Kung wala kay fully vaccinated COVID-19 Immunization Card or Vax Card. Next is LGU letter of acceptance. Okay. Uh, LGU letter of acceptance. Muna ang uh, any of this or uh, any of the following. Dilik tanan imong i-require. Uh, Dilik tanan nga imong ipakita At any of these, uh, fully vaccinated COVID nineteen immunization card or vax card, fully vaccinated certificate of complete COVID nineteen immunization, hmm, wala ba kay card, siguro or certificate lang, uh, or negative RT PCR, uh, negative RT PCR. At your expense Nisha. Eh. At your expense na siya barangay residential confirmation certificate. ah, baka ka, ka sa barangay o oh, or nga o oh, muli na siya muli na siya o ana or na confirmation gikan sa barangay ana, na ikaw na siya taga jak nga barangay unya LGU letter of acceptance o oh, ka sa LGU ni hmm. dito ngayon letter uh, ano acceptance so masayon pagyapon ang vax card. Dali uh, pagyapon ng vax card, mga kaibigan. Okay, sa mga inani mga requirements, mga inani, uh, mas dali pag ng vax card. Next is Drita. Sunod nga one. Sunod nga item. Okay, sunod nga item. Hmm. Image. Nara. Actually ang atong ano, ang atong uh, EO is more on naka-focus siya sa vaccination. Okay? Okay, uh, yung tanahon, medyo may, daghan kayo ang ano, ang uh, sa vaccination. Section 14. Vaccination as a prerequisite to some privileges of transportation. Ano eh? Muli nagigod nga no ha No vax no ride policy. No vax no drive policy. Kung dili ka bakunado, dili ka makadrive. Kung dili ka bakunado, dili ka makasakay o kinahanglan. Aw, at busa na. Aw, Section 14. Vaccination as a prerequisite to some privileges of transportation. All drivers ah, all drivers conductor and general operators of public utility vehicles such as but not limited to jeepney, buses, tricycle, habal-habal, among others, shall only be allowed to operate if fully vaccinated or presentation of a negative ITPCR antigen test. Katong mga habal-habal driver, maka-drive lang to sila, tugutan sila nga mag-drive, Basta na ay sila yung vaccination card fully vaccinated or makapakita sila og negative RT-PCR or antigen test. Muni ang gi ano, muni ang ilang gi giingon mga kaibigan. Nito nang nakalabang bulan ng untang implementar aron hingpit na ni siya nga i-implement. No. Kato mga drivers, ah mga driver nga dili bakunado o dili pud mo makapakita o makaproduce or maka present og negative RT-PCR antigen test. Dili mo ka drive. So siguro yung pasahero kung fully vaccinated yung pasahero, if concerned ka nga pasahero sa health, oh, mo require ka nga uy, na bakay vaccination card, na bakay kuan, na bakay ah uh, vax card. Oh. And murag ang mo mu mu implement ani is mga pulis. Kay isud kong di ba kong mag-hire pa ka og ano, di ba? Murag mga pulis magkaano ni sa checkpoint siguro. Oh, murag na yung mga gitugutan ani nga mag uh, operate mag operation ngadto sa mga individual nga dili pa bakunado o, mga drivers nga dili bakunado they are similarly directed to conduct or to continue complying with the existing seating and passenger capacity restrictions where passengers must also comply Uh, wala, wala may nga sitting capacity kung unsa imong sitting capacity mora gyapon na siya but at uh, to the ano to the point nga ikaw nga driver you are vaccinated okay uh, mo ni siya ang option mo ni siya ang inyohang ano ang inyohang uh, matawag tanga, ah, uh, ihatag nga privilege niyo ha nga makakuan mo maka fully ano maka operate mo sa sitting capacity pero ang driver kinahanglan nga bakunado All right uh, failure to comply with the above requirements shall subject to uh, POV operation or PUB operator to payment of the fines defined under section 14 of executive order number 2880 2021 or may result in the suspension of the corresponding certificate of public convenience and or business permit and is implements until he implements the necessary corrective measures so ang mga Juan katundi mo ano yung mga kaibigan, posible nga uh, mabayad siya na ay mayroon nun na ilabi na sa mga operators na mayroon nun ani og posibleng uh, posible nga uh, suspension yung e, mong uh, certificate of public convenience uh, ilabi na mga operators og uh, mga business permit until nga makuha ni mo maimplementar ni mo ang maong kuan ang maong uh, uh, no vac ay mga vaccination card section 15 Yun eh, para nis mga commuter para sa mga sumasakay all right, para sa mga sumasakay uh, vaccination card A vaccination requirement for all commuters the riding public or all commuters taking in the public utility vehicles such as but not limited to jeepneys and buses, tricycle, habal-habal, and among others shall be only or shall only be allowed to board the vehicle for fully vaccinated individual or presentation of the negative ITPCR pcr antigen test. So, katong mga dilipuan, katong mga bakunado, atong mga vaccinated mura to'y makasakay sa jeep unless ang isa ka tao nga dili bakunado makapresensya og negative rt pcr test sa driver mura to'y pasak kung laki negative rt pcr okay Oh, yung bitaw mo yun ang pambakuna So, Uni siya. ah, section uh, operators of public transportation vehicles shall be responsible for the informing drivers, ah, and conductors of these restrictions, who shall in return ensure compliance among passengers during travel. Uh, so kato mga drivers po, ilabi ba vaccinated. So na yung mga drivers nga amo po ingon sa inyo mga pasahero nga oy, kato mga dili dili, ko mapasakay o mga dili bakunado or dili ko mapasakay kung wala kay RT-PCR test. O, uh, kato mga driver, no? Uh, inana mga driver. So inana siya. Ah, uh, inana mga kaibigan ang uh, bagong patakaran karon. All right? So kinahanglan gyud ang vaccination card pinaka-important din kung vaccination card. Ay, yun yung wala ang vaccination card ninyo. Next is public vi, vi uh, public vendors. vendors. Public vendors, all public vendors, specifically those operating stalls in the city, market, terminal, and other economic enterprise, including Clients, entrepreneurs, and all users of the slaughterhouse, live auction markets, and fish landing shall similarly be allowed to continue their operation only. Okay, take note ha, na yung word nga only, only upon presentation of fully vaccinated guide or the presentation of a negative RT-PCR antigen. So, tugutan nga maka-operate, tugutan nga makapamaligya ang mga vendors kung sanay kung kung sila bakunado or makapakita sila o negative ITPCI test. Okay? Oh, kato mga tindero-tindera liha, Tugutan mo nga maka pamaligya kung naamoy IT a fully vaccinated na mo, makapakita mo sa inyong vaccine card or sa inyong negative IT PCR. Next, failure to comply with the above requirements shall subject to the vendor payment of the fines so certified under uh, Section 14 of EO 288 Series of 2021, or may result in the suspension of his market award and or business permit until the, he implements the necessary corrective measures. Katong mga dili makomply sa mga requirement na ay fine ilalom sa section 14 sa EO 288 series of 2021 or magresulta kini sa pag-suspended sa imuhang market award or sa imong business permit until nga imong maimplementar ang maong measures. So kadtong mga ano, ah, mga vendors posible nga mawad an mo og business permit kung dili mo mo comply ani okay um, uh, mawad an mo business permit maka fines pa mo na mo na ni next is section 17 wearing of face shield face shield is optional Okay? Uh, face shield is optional. Optional na paggamit sa face shield. Upon the discretion of the business entity and only in high risk areas such as hospital. Gamitin ng face shield mga kaibigan. All right. Ang paggamit sa face shield is optional. Gidepende na, na siya sa establishments. Uh, kung na yung mga establishments nga mag-require o gamit og face shield, syempre, Mukwan yun ka. lamutuman yun ka. Kung na yung mga establishments nga mag-kuhan, mag, uh, kuhan, mag uh, magpatuman o uh, kining paggamit og face shield, um, mutuman yun ka. Hmm. Diyos, kung mo yun ang establishment nga, okay oh, ra, wala face shield. So, okay ra. Uh, pero kung nai establishments nga moingon diyan, nga no facial no entry, discretion yan nila. Alright? right? Ilahara ilahan ang discretion. Pero kinahanglan ka magsuot og face shield kung naa ka sa high risk area. Example, sa ospital. Oh, uh, kinahanglan ka magsuot og face shield kung naa ka sa ospital. Oh. Uh, pero kung yung kanga mandatory, hindi siya mandatory. Optional siya. Oh, uh, optional siya pag gamit ng face shield. Pero, apa na discretion sa establishments. Kung yung, yung establishments nga, uh, nag-require nag sila og face shield, bisa ba mong tuwag kung yung O nga, uh, hindi naman optional naman. Uh, pero, uh, ilang discretion nga, magpagamit sila og face shield. Ganoon. Uh, hindi naman mandatory. Uh, pwede na kanilang mag-face shield sa public. Uh, gawasan lang sa mga mo no, sulod ka sa ano sulod ka sa establishment nga nag-require face shield next is ito uh, your favorite curfew hours okay curfew hours shall be from 10 pm to 4 am ang curfew hours mga kaibigan gikan sa alas 10 sa gabi paingon sa alas 4 Alright, effective niya tomorrow. Travelers from other cities arriving within the curfew hours shall present valid travel documents and documents required under Section 3A to D, wherever it is applicable. So, kato mga travel ano, kato mga travelers, hindi ka mo sa, sa obang siyudad, may abot mo sila For example, may abot mo mga 10 1030. Sa so, curfew na. So, ang imuhang nga ipakita mga idol is inyuhang travel documents. Naba may travel documents? Ah. Uh, Naba may mga kwans sa inyong kuwan, sa inyuhang uh, uh, na kinahanglan mo travel ka. So, ina na ang protocols. Ah, kung mabot ka 10.30, so nakipresent ka mga documents. All right? Under 13 A o ga katong katong na iskutan ng na, wala sa ba applicable ana? siguro mabut pa nag ano di ba? So, ba vaccine ka ba or yeah? Next is Uh, section 19. Manufacturing, issuance, and the use and distribution of fake vaccine cards and other allied documents. The issuance, manufacturing, use, and distribution of fake vaccine cards and other allied documents is penalized by Article 172 of the revised Penal Code and is amended by RA number 10951. And we quote. Okay, na coat Ani. So, atong kuan mm. So, muna ni siya. Muna ni siya ang mga peke ng mga vaccination card. Kato mga naghupot niya og peke ng vaccination card, mga kaibigan. Uh, undangin na lang ninyo. Ha? <laughs> undangin na lang ninyo, lang katong mga naghupot niya og peking nga vaccination card. Tara. Uh. falsification by private individuals and use of falsified documents, the penalty of prison, correctional on its medium and maximum periods and fine of not more than 1 million pesos shall be imposed upon any private individual who shall commit any of the falsifications enumerated in the next uh, preceding article in any public official will uh, any mm, any person who is the damage of the third party will be jailed any mga kani mga itong pag uh, falsification sa false documents so mga peke ng mga dokumento so posible mga mong magsalaod mga kaibigan okay Kato mga nag uh, ando na yung mga Piki nga dokumento posible nga mga tubang muog Sa laod mm. Piki pa more. Next is uh, The city legal office Administrators Office City health office Are hereby directed To conduct Swift investigation And to cooperate With the PNP To prosecute These offenders So gitugutan Kimandoa ang City Legal Office Administrator Office City Health Office o nga maghimo investigation o mo cooperate with the PNP labot nini lawyers juris doctors and uh siya? para guys the job orders ah, ang job order on contract services of the city legal and are Encouraged to assist the above-mentioned offices in the preparation of pleadings, motions, and other legal process. Providing the assistance mentioned shall be in conflict with the main functions. All right. The portorial requirement of private establishments. Private establishments are encouraged to retain a machine copy of vaccine cards of all their employees. such copies must be placed in the nearly prepared uh, container and made uh, ready for inspection by the government authorities or allowed to perform the inspection katong mga uh, kuan katong mga private nga uh, mga establishment do kinahanglan nga kuan kinahanglan mo nga i-preparar ang inyong mga copy bakaha sa inyong uh, vaccination card uh, kuha ni Ipipra na kaya para pag inspection lira na makita o oh. Uh, xerox sa inyong vaccination card o inana kaya para pag inspection uy may bawaan kung nababay uh, empleyado na dili bakunado Inspection of establishments. The local price coordinating council and the local IATF are directed to conduct inspections of the establishments selling basic uh, commodities to see if the prices of basic commodities, including medicine, are not grossly in excess of its true worth and to prevent hoarding, profiting and cartel. so now i go home and, uh, lpcc, local iatf, i am conducting uh, inspections sa my establishment. nga magbaligya. og mga communities mga goods nga taas ang presyo. Alright? O, for example, mga medicine, mga tambal. So, naibag inspection na, na sa LPCC kung tanaw nila kung nasunod ba yun sa SRP ang mga tambal. Wala may pagmahal sa presyo, wala may pagmahal sa mga paliton. The establishments are reminded that if committed, they will be penalized under Section 15 otherwise as the price act uh, mo siya so posibleng nga mapriso dun ay kuwan na siya mapriso be 5 years more na, not more than 15 years and shall be imposed a fine of not more than 5,000 pesos so muna niya siya ang uh, kung, ang uh, pag impose ani ni mga kaibigan so next uh, ganito enforcement na ni siya okay Oh, hapit na uh, enforcement. Mm. So, enforcement na ta. Mm -hmm. Seven. section uh, 23 enforcement all barangays all barangay officials barangay tanod barangay officials city civil uh, civil security unit personnel city mayor's office multi task force bpat uh, market police civilian volunteers bpat anti littering uh, members of philippine national police or conference of the philippines arp joint task force I uh, hereby mandated to implement the City Ordinance Number Two Zero Six Nine Five Two and uh, authorized to issue citation ticket against persons caught violating any provisions of the ordinance. The Illegal City Police Office is hereby directed to conduct regular inspection in line with the implementation of the executive order and to submit weekly report of the law to the local. Chief Executive, the Emergency Operation Center under the City Hall shall continue to function and coordinate and consolidate, of course, action and command uh, incident command system with the various task force clusters through the local IATF Med MT for the COVID-19 to address any incident that may arise during pandemic. Individuals the have of tested positive, the data section 15. Okay. Dito sa section 15 at ah, 25. Uh, individuals who tested positive with RT-PCR or antigen shall be isolated. Uh, Kato mga nagpa-test mga idol o niya nagpositive mo sa RT-PCR or sa antigen i-isolate mo i-quarantine now muna siya ang catch kung ikaw Ha? Muni ang catch, mga kaibigan. Kung ikaw, uh, general public, ah uh, asymptomatic, meaning wala kay batik, wala kay symptoms, or doon na kay mild symptoms, ang And if you are fully vaccinated, kung fully vaccinated ka, kung fully mo vaccinated, naka first dose, second dose na ka, i- quarantine ka o 7 ka adlaw with one day with no symptoms. O one week plus one nga wala kay sintomas. Tapos, ah, uh, i-home quarantine, mag -home mag-home quarantine ka provided nga separate ka na kay separate nga room o ga uh, nakaimong kagulingon nga toilet o ga uh, kagulingon nga banyo uh, kung fully vaccinated ka tapos kung hindi ka vaccinated ang imong quarantine or ang imong isolation mulungtad og 14 days at at least 3 days nga wala kay symptoms Alright? Ah. Uh, kung unvaccinated, kung wala pa kay bakuna, so 14 days, mas taas ang imuhang quarantine. 14 days. Kaysa vaccinated ka, unvaccinated, na 7 days lang. Niya, wala kay symptoms. Suro sa sakad law. Okay? Wala na yan Tapos sa mga healthcare workers, Alright, mga healthcare workers, mga nurses, kung asymptomatic mo, ha, asymptomatic, or lamoy mild kang gibati, i-quarantine mo for 5 days with one day with no symptoms. Kung fully vaccinated. Tapos, mag-home quarantine dayon mo, provided nga na amoy separate room with own toilet and bath is available. Okay? O, kung fully vaccinated. Kung dili ka vaccinated, dili available. ha? <laughs> kung dili na available. O, katong mga, ano, katong mga, o, oh, not, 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 applicable. So, not applicable. Not applicable ang kining kuan kining may quarantine hmm kung head worker ka five days ka nga mag quarantine hmm five days ka mag isolate o quarantine tapos pag umana na mag home quarantine ka sa inyong balay Okay. So money ang uh, guidelines. Tayoin all previous executive orders inconsistent with the order is heard by repealed or modified accordingly. This order shall take effect 1201 a.m. on January 12, January 19, 2022 until recalled, set aside or uh, revoked by the undersigned. Then this 18th of the day of January in Lincoln City, Philippines. email sa So, muna ang uh, EO, mga kaibigan, sa mga people, ilabi na ito, mga pagpatuman sa guidelines karong panahon na. Ilabi na sa mga dili pa bakunado, muna ang uh, ipatuman ng guidelines, mga kaibigan, karong panahon na. So, kung dili pa mo bakunado, ha, uh, dili pa mo vaccinated pabakuna na yung taon mo kay medyo medyo masugot ni ang atong uh, executive order karon hmm. na yung mga certain provisions pero ang pangutana kaya ba kaya ba din mo nga magpa RT-PCR test every 3 days makasulod lang ka sa establishment to or makasakay lang ka o jeep or maka uh, maka tinda lang ka kaya ba din mo ang bayad ana di ba kasi mo pa mong options gawas mo baklay gawas mo magbaklay ka Muna yung mga options eh. Uh, na yung tan na yung yung anti poor siguro anti poor siguro kay ang tas public health ng atong i una una ng atong public health man so mga siya mga guidelines sa alert level 3 and tana eh muubos pa gid ang kaso sa COVID-19 karon pala na kay medyo sakagin sila ha pertigo na pagsaka mga kaibigan ato lang i ano ha, ato ibalik ang uh, active cases karon ha sa mga karon pa lang ang atong uh, active cases karong panahon na mga kaibigan adri sa dakbayan siligan is kapin na sa 200 234 All right ito. 234. Sabi, ama ka ba nang kung na ano tao na eh. Muna ato nga active cases karong panahon na 294 cases karong panahon na. So, muna siya itong update karong nga gabi. Nag Salamat kayo sa mga nag-view kanina. O sa mga wala, nag-view. So, at ay lang sa YouTube ato rin i-upload sa YouTube. O, oh, ma-record. <laughs> so, muna itong uh, update karong gabi yun. Ha? So, again, thank you so much for uh, keeping me company. And, uh, ang pinta mga kasama, ang pinta mga dolgay, di lim ning ito uh, COVID karon ron. Uh, no? Paspas kayo siya ang yung uh, pagtakot 200 kapin. Uh, no? 70 kapin, na karong adlawa lang. So, God bless, take care, and... Good night. Wait, again. No. Uh, media source. Hmm. Okay. So. Good night, people. Bye. Yeah okay. okay.